Manood, makinig, matuto. Manood, makinig at matuto. May aral natin ang kwento ng bayan ko. Maricol, Ninong, Maricol, Ninang, Maricol kami ngayon humahalik sa iyong kamay. Salamat, Ninong, salamat, Ninang sa aginaldo pong iyong ibinibigay. Oops! Magandang araw! Isang bagong paglalakbay na naman mula sa kaba ng mga kwentong bayan ko ang ating pagsasaluhan ngayon. Ako si Teacher Maricol, ang maghahatid sa inyo ng isang kwento na tiyak na kapupulutan ng aral. Mga bata, kayo ba'y nakatanggap na ng mga regalo mula sa iyong ninong at ninang tuwing Pasko? Naranasan niyo na bang nagbigay ng mga regalo sa kapwa mong bata? Ano ang iyong nararamdaman? Ang mga katanungang ito ay may malaking kaugnayan sa ating kwento ngayon. Ito ay tungkol sa isang mapagbigay na bata na pinamagatang si Chuchay, ang batang mapagbigay. Ito ay isinulat ni Libby Johnis Australiana at iginuhit naman ni Rinelle Chambinicabelle na parehong nagmula sa divisyon ng Negros Occidental. Binigyang buhay naman ng iyong lingkod, Marie Goldemapre, mula sa dibisyon ng Dipolog City, Region 9, Zamboanga Peninsula. Mga bata, handa na ba kayong maglakbay sa mga kwento ng bayan ko? Halina at tayo'y makinig! Malapit na ang Pasko! Bawat tahanan ay punong-puno ng palamuti at ang lansangan ay napalilibutan ng mga parol na makulay at ang mga ilaw na kumikislap-kislap. Ito ang araw na hinihintay ng bawat bata para makatanggap ng mga regalo mula sa kanilang ninong at ninang. Ay! Maagang gumising si Chuchay na may bakas na ngiti at galak sa kanyang mukha. Iyon kasi ang araw na pinakahihintay niya, pagsabit ng buwan ng Disyembre. Sabik na sabik si Chuchay na pumunta sa kanyang mga ninong at ninang. Nagsimula na siyang maghanda ng kanyang sarili. Dali-dali siyang naligo sa kanilang malinis na banyo bilang paghahanda sa araw na iyon. Pinili niya ang kanyang magarang damit at nagbihis siya. Isinuot rin niya ang kanyang paboritong sapatos. Sinisiguro ni Chuchay na maayos ang sarili. Pumunta siya sa hapagkainan at sabay silang kumain ng almusal na inihanda ng kanyang nanay. "Inay! Handa na po ako!" tuwang-tuwang sabi ni Chuchay. "Ang ganda mo, anak!" sabi ni Nanay Flora. "Naku, anak! Tiyak na matutuwa sila sa iyo dahil maganda ang ayos mo!" wika ni Nanay Flora. Hindi na sila nag-aksaya pa ng oras at agad na sumakay ng jeep patungo sa kanilang pupuntahan. Habang tumatakbo ang jeep, nakakita si Chuchay ng mga bata sa kalsada. Nalungkot siya sa kanyang nakita. "Inay, nakaawa naman sila. Sana po ay may tumulong sa kanila," malungkot na sabi ni Chuchay. "Oo nga na," sabi ni Nanay Flora. Sa bawat bahay na pinuntahan ni Chuchay ay may natanggap siyang mga regalo tulad ng laruan, damit at sapatos. Hindi naman nakalimutan ni Chuchay magpasalamat sa kanilang mga ninong at ninang sa mga natanggap niyang regalo. "Maraming salamat po sa mga regalo ni Ninang Rose," wika ni Chuchay. "Walang anuman, basta ipagpatuloy mo lang ang pagiging mabuting bata," sabi ni Ninang Rose. "Siyempre naman po," sagot na managat ni Chuchay. Bawat taon, punong-puno ng regalo ang bag ni Chuchay. Tuwing umuwi siya sa kanilang bahay. Sa muling pagsakay nila sa jeep, nakita niya muli ang mga bata sa kalsada na kumakain ng tinapay. Inday! Marami naman po akong regalo sa bag ko. Pwede pang ibigay ko ang iba sa kanila, sabi ni Chuchay. Sige, anak, bibigyan natin sila pagbaba natin ng jeep. Nagkakala na wika ni Nanay Flora. Pumara at bumaba ng jeep sina Chuchay at Nanay Flora para puntahan ang mga bata sa kalsada. Bitbit ni Chuchay ang mga natanggap na regalo mula sa kanilang mga ninong at ninang. Lumapit si Chuchay sa isang batang babae na punit-punit ang damit. Magandang araw! Ako si Chuchay! Sana magustuhan mo ito! Sabi niya. Maraming salamat! Tiyak na matutuwa ang mga kapatid ko sa ibinigay mo! Sabi ng bata. Walang anuman! Sabi ni Chuchay. Nakita rin ni Chuchay ang batang lalaki sa tabi ng basurahan. Naahawa si Chuchay sa bata, kaya binigyan niya ito ng laruan. Tuwang-tuwang bata nang matanggap niya ito. Maraming salamat! Sabi ng batang lalaki. Muling lumapit ang batang babae kay Chuchay. Sana marami pang mapagbigay na bata na katulad mo, Chuchay, sabi ng batang babae na may ngiti sa mga labi. Inay! Magaan pala sa pakiramdam kapag may napapasaya kang ibang tao, wika ni Chuchay. Oo nga na! Sabi ni Nanay Flora, sana lahat ng bata ay makatanggap ng regalo ngayong Pasko, sabi ni Chuchay. Hindi lang tuwing Pasko, dapat magtigayan at magmahalan, kundi araw-araw, sabi ni Nanay Flora. Tuwang-tuwa ang nanay ni Chuchay sa kabaitang ipinakita ng kanyang anak sa kapwa. Niyakap niya ang kanyang anak na may tuwa sa kanyang puso dahil alam niya na nakatulong si Chuchay sa iba. Natutuwang umuwi si Chuchay dahil alam niya na nakapagbigay siya ng saya sa mga batang katulad niya sa araw ng Pasko. At dito nagtatapos ang ating kwentong Si Chuchay, ang Batang Mapagbigay. Ngayon, ikaw ba ay isang batang mapagbigay? Madalas mo bang iniisip ang kapakanan ng iba kaysa iyong sarili gaya ni Chuchay? Tandaan, ang batang mapagbigay ay pinagpapala ng Panginoon. Maraming salamat! Hanggang sa muli! Paalam! Ang kaban ng mga kwento ng bayan ko ay mula sa ani ng Bureau of Learning Resources at ng mga Learning Resources Management Section ng Kagawaran ng Edukasyon. Manood, makinig at matuto.